na natatapan na ang wiring diri na kompleto na ni Bernard, natatapan na sa nila karon to na sila sa taas dire. Ha? Meron na lahat. Oh, sige. May abang na lahat na ano. Ay mo pala bibili pa pala ako ng cling wrap ano? Ah, sige. Naana. May abang diritanan. Sa kani. Ano pa to? Swimming pool to? Ah, sige. Ah. Outlet din to? Ah, switch? Ah, oo nga. Sige nga na. Dito meron na. Ang ano na lang, yung mga all-weather na ano, weatherproof. Ayan, ano ko na lang yan. Kasi hindi pa ako pwede maglagay habang hindi pa ano, pinturahan muna tapos ano yun. Ah, oo nga ano, pinturahan pa pala yan. Yun, wala na yun, pintura na lang yun. Tapos ito sa aircon to. Ah, ito yung abang sa aircon. Para sa living. Pati nandun rin sa, naglagay din kayo dun sa kabila. Ano pa lang, may abang kasi yung ano nasa likod ng pump eh. Ah, Abang kong tubo eh. Ano pa lang to? Ano pa lang yan? Para sa swimming pool yan. swimming pool to? Oo. Sa pump. Magkano pa ako doon? Kasi nga, yung abang ko nito, yung abang ko sa master, nandun sa taas eh, bababa naman sila. Eh, ibig sabihin, nandito. Dito, oo nga. Hindi na ako mag-ano doon sa taas. Puputulin ko na yun. Sa master bedroom. Sa baba. Sige. Ano natin. Yung Tatanggal na yung ano na yan. yung wire na yan. Ay, ito pa. Uy. Wire na yan, temporary. Tatanggalin yan. Taas, meron ng mga abang. Kompleto ng mga switch. May switch na. Dito. Dito. Meron na. Ready to use na yan. Ito meron na. Meron na. Ano to? Ito? Ano lang yan. Pagka gumana yan, ano yung baba. Sa ceiling fan kasi yan. Ah, sa ceiling fan. Pwedeng ano yun. Baka kasi magkamali ng ano eh. Oo nga. So switch to sa ceiling fan ng isa? Oo, ceiling fan. Tsaka yung ano, tray dito. Sige. May switch na. Switch na. Meron na. Ceiling fan dito? Hindi. Switch pa rin. Sa ilaw yan. Tapos ito yung ceiling ng ilaw. Ito na. Ayan, meron na. Kompleto na. Dito. Ito na lang. Dito na lang. Maweringan lang naman yan. Sige. Okay na yan. Ito, saan? Para saan to? Sa mirror yan. Mirror? Sige. Yan. Switch. Dito pa rin sa ilaw. Okay na yan. Ito Ayan na. ito na lang hangin ko. Para saan yan? Ang ilaw. Ito. Sige. Tapos ito, pwede na itong takpan. Ito, papatakpan natin to. Yan. Sige. Ito, tatatanggalin na to pag May makalagay na tayo ng lagayan ng panel doon. Karon, asa mo dapit dong? Nagkuan? Di aragay. Di ara ang mga leader of the band gipang hilantan ga ng naging adlaw. Ang usawa kabalik. Nagluya imo pa to dong? Apa dito nimo tong Pedro long?